O, di mo nang palang hindi ka. Oh, tinry. Kung sino man po kayo, salamat. Tinry niya nung halimbawang mag-unsubscribe niya, kaya binalik niya rin. Salamat po kung sino man po kayo. God bless po. Tang Malbe. Tang Malbe Ken. Tinry ning mag-unsubscribe. Meg 2993 ya, kay ba't nag-subscribe yan pa si Bayo? Meg 2994. Tinry niya mo nung makanano siguro, nung nano ya sure. Salamat po, dear subscribers. Paki-share po kung okay lang. Kung hindi naman, okay lang din. Salamat po sa panonood, sa pagtambay sa ating live. Magandang buhay, mabuting tao po sa lahat. Sa lahat, kahit may dalawa lang na nanonood. Ay, hindi pala nila lang. Hanggat may nanonood, laban lang, padayon. Ayan, 3 na ang nanonood sa ating live. 4. Oy, salamat po sa pagtambay. Ayan. Pakisabi naman po sa ating mga kamag-anak, kaibigan, na mag-subscribe po sa ating YouTube channel na Teacher Melanie Aison. Ayan, salamat po. Salamat po sa dalawa na nanonood ngayon. Kung sino man po kayo, pagpalain po kayo ng Panginoon. Salamat po. Keep safe po sa ating lahat. Ayan. Yung gawa ni Tang Manal Benon din gara. Big unsubscribe yo. Kay ba't edi make 2993 ya? Kay ba't linawin niya mo siguro tinesting niya? Kay ba't make subscribe ya may naliwaya 2994? Mag-prank kitang nandin kung sino ka man. Salamat sa iyo. Comment ka naman po kung sino po kayo na nanonood ngayon. Comment po kayo. Ayan, meron bang nanonood? Top chat message. Live all chats are visible. Ayan, kung sino man po kayo na nakatambay ngayon, salamat po. God bless po. Ay, may nag-like. Sino yon? God bless po. Sabi nga, I am loved. Do not lose hope. Kung sino man po kayo na nakatambay sa oras na to, maraming salamat po. God bless. Keep safe po sa ating lahat. Ayan. Sino kaya ang ating liker ngayong gabi? All messages are visible. Oops. Tayo balik. Ayan. Sino kaya ang dalawang nakatambay? Pwede po kayo mag-comment sa comment section. Magparamdam po kayo kung sino man po kayo na nakatambay sa oras na to. Very much appreciated po na nakatambay. Salamat po sa pagtambay sa ating live. Pa-comment naman po kung sino po yung nakatambay para
Ayan pa, shout out. Rainier Nicolay Tangonan. Wow, shout out po Sir Rainier from Paranaque. Salamat po. God bless po. Yan, salamat po kay Sir. Siya ang nakatambay ngayon. Salamat po, Sir. Yan. Sir Rainier Nicolay Tangonan. Ayan. From Paranaque. Salamat po, sir. Isa po kayo sa mga nag-subscribe at salamat po sa pag-comment, sa pagtambay. Ayan. Matanong ko po, ano po yung napanood nyo sa ating mga vlog na nagustuhan nyo po at kayo po ay napasubscribe sa ating YouTube channel? Meron po ba kayong particular na video o vlog sa atin? Haha, nag-try ako mag-unsubscribe kanina, haha. Pero, wow, kayo po pala yun. Salamat po sa Ringer. God bless po. Ako rin po, nagulat. Nag 2993. Pero, sabi ko nga, siguro tinry nung nanonood kanina. Tapos, nung nakita niya, binalik niya ulit. Ayun. Salamat po sa Ringer. Nakatutuwa naman. Ayan, salamat. First time ko pong ginawa to na nag-live. It's a prank. Oo nga, sabi ko nga po kanina. Salamat po, na-prank tuloy ako. Pero kahit ganon, natuwa po ako kasi first time kong ginawa to na nag-live ako. Tapos ipapakita ko yung subscribers kasi nga first time ko nakita to sa mga Guerrero. Guerrero Lapin Peridoreta, Retami Kakapatad. Rigara, Erika. Nyana, Renz Guerrero. Yon, nakita ko to sa kanila na pwede nilang ilalive nila yung kanilang subscribers tapos tumataas yung kanilang subscribers. Kaya tinry ko siya. Ayun. Ngayon pala, ipaprank pala ako ni Sir Rainier. Sir Rainier, paano nyo po nakita yung aking YouTube channel? Meron po ba kayong soon to be a teacher po ako? Wow! Soon to be LPT, no, sir? Ano pong major, sir? Nag-notif po sa akin. Wow. Ano pong major niyo, sir? God bless po. Kay Sir Rainier. Ayan. Major in Science. Wow. Ako naman po, major in Filipino. Ayan. So, magbibigay na rin po ako ng kahit konting background. Ako po ay nagtuturo na since 2008 up to now. So, 2008, ilang years na ba nun? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 14 years na po ako. 14 years and counting na po ako nagtuturo. At kayo rin po. Ayan. Padayon lang, sir. Makakarating din tayo sa ating paroroonan. Ayan. God bless po, Sir Ringer. Ay, kapapangan niya pala, sir. Taga-noo ka rin ko. Pampanga, sir. Kayo po, sabi niyo po, Paranaque kayo. Biyasaya pala mga Pampanga ni sir. Taga-noo ka rin kayo po. Biyasa ko po palang mga Pampangan. Tatanong ka rin niya. Sabi na din, Paranaque. Hindi magsalita. Ali, mag-comment ya mo. Marunong po ako, slight lang. Kasi po, meron kayong nakakahalubilong Kapampangan, no, sir? Mag-subscribe ya, ma. Mag-subscribe yo. Future teacher yo. Rin, mag-subscribe ka rin kay ko. Yung YouTube channel. Ayan, naintindihan niyo po ako, sir? Ayan, God bless po sa pagtambay. Ano na po yung mga napanood nyo po sa mga vlogs sa mga video natin, mga vlogs ko.
Meron na po ba akong na itulong sa inyo na nakatulong kahit papaano sa mga video ko po? Yung auntie ko po kasi taga dyan po sa San Fernando. Ah, okay. San Fernando. Mm-mm. Wow. So, siya yung marunong magkapampangan, no, sir? Anong year ka na po pala, sir? Kung kasi sabi niyo po, future teacher. So, kayo po ba ay kasalukuyang nag-aaral ngayon? Kasalukuyan. Opo. Anong year na po, sir? Major in... Yes po. Opo. Kayo po ba ay graduating na ngayon? Graduating na po ba kayo? Kumusta naman po ang buhay? Buhay Edok. Yan. Kumusta po ang buhay Edok? Carry bells, no sir? Carry bells pa po. Siyempre, carry bells pa. Padayon, ika nga. Laban lang para sa pangarap. Magsi-second year na po. Okay, salamat po sa pagtugon. Yan, nakatutuwa naman. Ayan. Kayo po ang aking, anong tawag dito? First time na nag-live ako na meron akong kausap. Ayan, meron akong kausap. Kasi dati, may nanonood pero kayo yung first time na may komunikasyon tayo. Ayan. Nagre-response po kayo. 3 years na po. Ha. 3 years na po. Teacher na po kayo na 3 years. Ganun po ba, sir? Kasi sabi niyo po, magti 3 years na. 3 years na po kayong teacher. Three years na po para makagrad ako ng EDOC. 3 years pa po. Okay. Sabi niyo po, magsi-second year. Tapos, 5 years po ang education sa inyo, sir. Kasi sabi niyo kanina, magsi-second year. Tapos, 3 years pa po. Di 5 years, 5 years po yung EDOC sa inyo, sir. Tama po ba yung calculation ko? Tama ba yung word na ginamit ko? Pag-calculate ko. Mahina kasi ako sa math, sir. Sabi niyo po, so 5 years. O baka naman pagkatapos gumraduate ni sir, feeling ko may balak pang mag-ano yan. Okay. Sa bagay, kasi sabi ni sir, magsa-second year na po. Okay. Gets ko na po. Sabi ko na mahina ako sa math eh. So, first year po kayo ngayon, magsa-second year. Okay. Malapit na po yan, sir. Mabilis ang panahon. Ayan. Tignan nyo po, di ba? Nagsimula yung pandemya, 2019. Ngayon, to 2022 na. So, online po kayo, no, sir? Online classes. Ayan. Unlike nung kami, face-to-face talaga. Ayan. So, kayo po, so, kung ganon, kung first year ka pala ngayon, tawag ito. Na-encounter mo rin, naranasan mo rin maging senior high, no, sir? Naging senior high ka. Ayan. Opo. Naabutan nyo po ang K-12. Okay po. Ayan. So, kumusta naman po ang buhay EDOC, sir?
Kung kayo po ay first year na. Okay po, sige po, marami pong salamat. God bless po.